Isang magandang araw muli sa ating lahat mga magulang ko at mga kapatid. Tayo ngayon ay nasa panambitan muli ang mga munting paginilay para sa ating banal na ebanghelyo ngayong araw ng Miyerkules. Tayo pa rin ay nasa ikalimang linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Napakagandang pagnilayan po natin sa araw na ito mula sa asulat ni Juan, chapter 15, verse 1 to 8. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana. Yes, kapag ito ay ating narinig, ang bahagi ng sitas na ito, tayong lahat ay napapaisip. Tayo pa ba ay connected pa ba sa ating dakilang Diyos na ating sinasampalatayanan? Ako pa ba ay namumunga pa? Ako pa ba ay may silbi pa ba? Ako pa kaya ay pinagpapahanapa? Ako pa kaya ay dinadaluyan pa kaya ng grasya? O ako kaya ay minamalas na? Kasi madalas na mga salita na kung saan na namumutawi sa ating kaisipan, sa ating mga labi, sa tuwing tayo ay dumadaan sa tinatawag na panghihina at dumadaan tayo sa ilang mga suliranin. Naalala ko tuloy ang aking dinaluhan na isang retreat. No? Sa isang retreat house, nasabi sa amin ng coordinator, bibigyan ko kayo ng 5 minuto. No? 5 minuto, hanapin niyo si Jesus. Within the boundaries lang ha. Ang lahat ng mga participants ay nagmadali. Paano dadalhin si Jesus doon sa harap? No? O ang ilan ay nagsipuntahan sa mga silid, ang ilan ay nagpuntahan sa altar, ang ilan ay naghagilap sila ng maaari nilang may representa. Ang ilan ay dala rosarito. Ang ilang mga nakita nilang mga larawan ng Panginoon, dala-dala din nila. Ang iba naman ay mga ripulto. Ang iba naman ay mga kwintas o krusipio na nasuot-suot nila. Pero ako ay walang mahanap. Kaya ang nakita ko, walang iba. Alam niyo ba kung sino? Ang isang serbadora doon sa retreat house formation. Binitbit ko siya. So during that time, sabi ng aming coordinator, sige, sino dito yung tinatawag na tama ang bilang? So lahat, ang sabi ay, lahat kami ay sure kami. Ako po, nagtaas ako ng kamay. Ako po hindi ako sigurado. Bakit? Kasi hindi po krusipilyo yung dala ko. Ang nabitbit ko po yung serbedora po natin. No? Pero, despite of this, alam nyo ba, pinalakpakan ako ng coordinator na ito at nagulat ako. Yes, nagulat ako. Kasi daw, sa lahat daw ng mga participants, ako lang daw yung kakaiba. Alam niyo mga magulang ko at mga kapatid, naalala ko tuloy ang kwento tungkol sa isang maikling interview kay Mother Teresa. Alam niyo ba, si Mother Teresa ay nagpapakain, nagpapaligo sa lahat ng mga pasyente na halos na mayroong ketong at may mga sugat. At isa lang ang tumatatak lagi kay Mother Teresa. Sabi niya, ito ay ginagawa ko para kay Jesus. Ang Jesus na nasa akin. Ginagawa niya ito, meaning to say, ang nakikita niya lagi ay ang ating kapwa. Yung ating kapwa na kung saan na siyang sumisimbolo sa larawan ng ating Panginoon. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang namumunga. Ang pamumunga na ito ay isang inspirasyon sa bawat isa sa atin kung paano tayo nagsiserve, kung paano tayo naglilingkod ng tapat at totoo. Ayon sa sitas sa ating banal ebanghelyo, dito din ay, pinuputol ang mga sanga na hindi namumunga. Of course, pag ang isang sanga sa isang puno hindi namumunga, ito ay pinuputol. Anong ginagawa? Madalas, may sanga kusa na itong nahulog sa isang puno. At ito ay sinusunog kasi wala ng halaga. Pero alam nyo ba, hindi lahat ng pinuputol ay walang halaga. Pinuputulan nga ang ilan. Nililinis ang bawat sanga. At pagkalinis ito ay namumunga. Then, mind you, sa ating buhay, tignan natin yung ating mga sarili. Tayo ba ay pinutol para hindi mamunga? Tayo ba ay tinanggalan ng tinatawag na koneksyon, parang wifi, no? Tinanggalan ba tayo ng connection para wala ng signal at hindi tayo makapag-surf o wala tayong data o connection sa isang network? Tandaan,
umiikot ito sa isang tinatawag na desisyon. Tama, desisyon. According kay Mother Teresa, it's very clear. It's a grace, and also you choose to be made a decision. Yung decision na ito yung bagay na magpapalaya sa atin. Ito yung bagay na magpapasaya sa atin. Ito yung bagay upang tayo ay mamunga. Mamunga. Bakit? Kasi ang pangako ng Diyos sa sulat ni Juan, chapter 15, verse 1 to 8, ang sabi niya dito, kung tayo ay sumusunod sa kanyang kalooban, yung bunga na ito, bilang tayo ay isang bunga, pag tayo pinigtas, may dahilan yun, may purpose yun, para ikaw ay itulos. Bakit? Para maging kagaya niya. Paano nga ba dadami yung tinatawag na mga puno? Kung hindi naman ito tinutulos o itinatanim sa ibang mga lupa na lugar. Ibig sabihin, mga magulang po at mga kapatid, walang pinakaiba ito sa isang may dinadalang tao, isang bagong panganak, na pag tayo ay pinanganak, di ba meron tayong tinatawag na cord? Ano yung cord na ito? Isang cordon na nagpapatunay na tayo ay nakadugtong sa ating manlilikha, sa ating mga magulang. So nagpapatunay lang, hindi ba po pwedeng ito ay putulin? Yes, ito ay pinuputol. Bakit? Kasi after 9 months, yan na yung pagkakataon upang ikaw ay lumago at mamuhay na ng sayo. Kung papaano na magre-reproduce ang ating sarili ng talino, ng kakayahan, ng potensyal, kung papaano tayo maglilingkod ng tapat. Tandaan, mga magulang ko at mga kapatid, nothing is more practical than finding God. Yes, it's better na hanapin natin ang ating Panginoon, hindi lamang sa mga larawan, hindi lamang sa gawa ng tao, kundi ang totoo na ang Diyos na ito ay nasusumpungan natin siya mula sa ating mga sarili. Sa ating pananahimik, sa ating panalangin, damhin natin ang kanyang banal na presensya. Sa bawat desisyon ng tama, lahat ng kapwa ay simbolo ng ating Panginoon. Make it sure na tayo ngayon ay meron ng kalayaan na makapagdesisyon, kalayaang mamili, kalayaang magpatuloy. Patuloy nating iukol na yung ginagawa ko na ba na ito ay para sa Diyos o para sa sarili lamang. Madalas kasi tayo, ikaw, ang gusto mo, sarili mo lang ang pinakikinggan. Dapat tingnan natin, ano ba ang plano ng Diyos para sa akin? Ano ba ang gusto niya? Simple lang, ang manatili tayo sa Kanya at tayo ay mamunga ng sagana. Amen. Samahan niyo po ako sa isang munting panalangin. Ave Maria Purísima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat sa iyong biyayang buhay na pinagkatiwala sa amin. Patawad po at kami nagpapakumbaba sa aming pong mga kalabisan, sa aming pagkakasala. Patuloy nawa namin ikaw ay makilala at maisapuso ang iyong mga aral na patuloy po ninyong ipinagkakatiwala sa amin. Salamat po sa aming pamilya, sa mga mahal namin sa buhay na lagi namin kapiling, na kayo ay lagi namin nararamdaman sa pamamagitan po nila. Ang lahat ng ito ay aming pong samo sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and Amen. Ave Maria Purísima, sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat.